Hi guys! So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng custom font sa Pixellab. Make sure na ang phone natin ay may archiver at kung wala, pumunta lang kayo sa Play Store at i-install ang Z-Archiver. Kaya kailangan natin ito dahil ang file na ida-download natin ay naka-zip. So let's go back. After nun, pumunta tayo sa browser natin, pwedeng Google, pero gagamitin ko yung browser ng phone ko. At i-search lamang ang thefont.com. Ayan po, lalabas yung mga iba't ibang klase ng font. Let's say for example, Braille Crush. Download. Ayan po, naka-zip. Select OK. Starting to download. Downloaded successfully. Let's go back. And then, pumunta tayo sa file manager natin at select ang downloads kung saan nakalagay yung file. Refresh natin. Medyo matagal yung refresh. Ayan po, lumabas na. Select natin yung Braille Crush at extract files to. Para hindi tayo mahirapan guys, dito na lang natin i-extract sa fonts folder. Select fonts folder and then extract. Finish extracting. Let's go back. After that, pumunta tayo sa Pixellab application natin. And then look for font. After that, select natin ang My Fonts and then select lang natin yung plus sign folder. So, hanapin natin ang fonts folder. Ito po. Open. And then, hanapin lang natin yung Braille Crush. Ito, nakita ko na po. Braille Crush. So, select. After that, add directory. Ayun na po. Na-add na po natin yung Braille Crush. So, ganun lamang po kadali. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na to. At kung nagustuhan nyo, please give it a thumbs up. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe and smash the notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. So, maraming salamat sa paglaan ng oras. Hanggang dito na lamang po.